Ito yung pinakamalalaking gagamba ko no ngayon. So, papuntang OS or Jumbo siguro. Ayan no. So, tingnan nyo na lang no. So, dyan ka muna. Then, tignan. Medyo makaha to. Sa kapayat yung kalaban. Bibi, anong ginagawa mo dyan? Ha? Ano? Tumatalpak ako eh. Kasi yung pinakamalaking panalo natin yan no, 3 days. So, sulit yan no. Grabe ito mga kadya. 15k yung puhunan ko dito no. Kita nyo 104 na yan. Umabot pa yan ng 110k kanina no. 15,000 in 3 days yan. So, nag 110k pa no. So, nabawian kasi ako kanina. Tumaya ako sa mga dihado no. Talo pala talaga. Tapos, ano ba? So, alam niyo naman mga AJ, yung LAI link dyan nasa baba yan. So, minimum cash in neto mga AJ is 200 lang. So, minimum bet neto is 100, no? Tapos, minimum cash out neto is 500. So, ito mga AJ, bago nyo tignan yun, bago kayo mainggan yung maglaro din neto, kasi naglalaro tayo. Mute muna natin, Tumaya akong 500 dyan sa wala, no? So, tignan lang natin, katuwaan lang. So, may paglalabanin ako mga AJ. Ano ba yun natin ito, tingin ko kasi banggang-bang na to no? So itong ginagawa ko mga kadin, minirenda lang tayo dito. So yan, dragon fruit. Tapos inom tayo ng carrot juice mga kadin. So ito mga kadin, ito yung gagamba no. So yan, tignan natin to. Ito yung pinakamalalaking gagamba ko no ngayon. So papuntang OS or Jumbo siguro. Ayan no. So tignan nyo na lang no. So dyan ka muna. Then tignan natin to. So ito mga AJ, medyo makaha to. Sa kapayat yung kalaban. Parehas sa haba no. Maglamang lang to sa kaha. So maganda-gandang laban to sa tingin ko no. Yan. So tignan natin mga AJ. Game natin agad to. Hindi na natin patagalin pa no. Kasi nga, naglalaro naman din tayo nun. Tapos, magbablog lang tayo. And yung gagambang Japan ulit na, hindi pa nangingitlog. Pero sobrang lapot na nung sapot niya. So, game na natin. Okay. So, huling kilatis, no? Pula yung paa. Orange. Ito naman, dilaw. Medyo makapal ang kaha. Parehas sa paa, makapal lang ng onte to game. Kumain natin yung medyo mapayat. So ito yung galaw ng gagambo. So game na to. So sana magbigay ng magandang laban no? Para nag-e-enjoy naman kayo lahat. Op. Okay game. Baka na, halak ka. Kino nakapauna dyan mga AJ, lamang na lamang talaga. Nahuli yung payat ata mga AJ no. So sana makakambak pa, naunahan siya ng kagat. Yan na, bumabato na siya ng sapot mga AJ, kakambak pa ata. Naku, laglag talaga. Napuruhan siya mga AJ no. Naunahan siya. So tignan natin kung may isa pa. Okay nga, game. Tignan natin kung may isa pa. Naunahan kasi siya, nayakap siya no. Sige, ang lalaban ka pa. Makapal talaga yung isa pero tignan natin yan. Parang lalaban pa. Kambakan mo. Naku, huli na naman yung paa niya mga AJ. Talagang
balyadista, no? Malaki yung kaha. So hirap talunin. Yan na, nakakagat na yung payat. Nakakagat na yung payat. Naku, hindi pa din. Yan, oh, gusto niya sumapot mga kadyo. Alangan talaga siya. Hindi niya kaya sa persahan, no? So last one natin mga kadyo. Last one na lang, last one. Hindi niya kaya sa balyahan. Malaki kasi. Wala. Nasira na yung pangil nito mga kadyo. Sira na yung pangil nito, no? Subukan natin, balik natin dito. So yan mga aji, tingnan natin kung lalaro pa tong dalawan to. Wala, strokins na to mga aji. Wala na to, bigay ko na to, no? So cut natin to mga aji, pagbalik na ito patay na to. So yan mga aji, no? Dinali na nung malaking kaha. So lugi kasi nito mga aji, nabalyahan siya agad, no? Umpisa pa lang. Grabe. So yun lang mga aji, sana nag-enjoy kayo, no? So hindi talaga kaya. Lamang lagi yung, hindi naman sa lagi, no? Pero lagi pala talaga. So pag mas makaha talaga yung isang gagamba kaysa doon sa isa, tapos parehas yung conditioning or parehas matapang, no, laging lalamang yung medyo may kaha kasi mas mabilis mag-off yung payat. Pag parehas yung tama, parehas yung ano, parehas fatal, no, parehas may tama tong gagamba, so lalamang yung may kaha kasi medyo mas matagal siya mag-off. Sa kumbaga sa ano na lang to mga AJ, isipin nyo yung payat sa ayong mataba, masaksak sa tagiliran yung mataba, medyo matagal-tagal pa mamatay, no, pero yung payat mga AJ masaksak sa tagiliran yun. So parehas pa tama, mas madaling mamamatay yung payat kasi mas mabilis maubusan ng dugo, no. So ito yun mga AJ. Yan. And again, no, kung gusto nyo rin tumalpak-talpak ng ganyan, ganyan yung panalunin yung mga AJ. So register na kayo sa Lucky Link natin, nasa baba yan. So ito yung pinakamalaking panalo ko mga AJ within 3 days, no. So yan, 15k, 104 na. So sana mga AJ kayo din, no, maging blessed din kayo. And sana i-bless din kayo ni Lord. So again, yung challenge ko, up yung challenge ko for 2 months. So abangan nyo. Ako, kain lang naman tayo ng kain mga AJ, pero abutin ko yun. So yun lang, maraming salamat.